I will be a speaker. A speaker! So, umi-speaker si Raketera. I will be a speaker about women empowerment. At si Boy Pindot to, speaker. Bastos! Sige na nga. Totoo naman, pag wala kang nilagay sa katawan mo, zero. Pero papayat ka, diba? Papayat ka agad-agad. O, di diet. Reduce yun eh. Reduce Ang diet, tamang pagkain. Tamang pagkain. Kung baga, halimbawa, ang calories mo lang na kailangan sa isang araw, 1,400. 1,400 lang. Ang ina ko na nga sa mat, diet. Diet lang ang ginagawa ko, pinagmamat mo ba ako? Usapan, kain lang, kain mo lang mat-mat. Hindi ganun talaga sa lahat ng buhay natin, may mat. Kaya nga bagsak tayo dati. Diba? Oo, diba? Kaya ang bagsak ko DJ. kumain. Tsaka dancer. Thank you po. Maraming Karen. Maraming Karen. Maraming salamat, Karen. Ingat ka lagi. Bye-bye. Maraming Karen. Ano maraming Karen? Nakatutok ka pa rin dito sa programang EDSA. At dito po sa nag-iisang number 1, 90.7 Love Radio. GBGB lang, walang hate, puro Love lang. love lang. Actually, partner, ikaw na lang ang hindi kumakawa. Pero ikaw naman, Paano na nga? Sa wala ko ng balita. Parang 2 araw lang ako nawala. Parang dali na nangyari. Alam mo naman na social media, partner, Oo, napakabilis. Tingnan nyo po si Diego Bandido pag girls. Ang ganda nyo. Ikaw yan. Oh, Diego, ganda ni Diego. Girl, di ba? Oh, tingnan mo ako pag baby. Oh, Ikaw yan, partner. Julie Vega. Ikaw yan. Oh, anyari. Ang ganda mo. Nakakatakot. Natatakot ako. Ang ganda mo, partner. Parang taga-Harrison. Tingnan mo yan, yung ngipin mo pang beauty ko. Yan siya. O, ito yung asawa ko. Ang ganda nung asawa ko. Oo. Ang ganda, di ba? Mas maganda kaysa sa akin. Baby ba to? Ayan. Sige, try. Ay, ang cute mo! Ang cute mo, partner! Ay, oh my God! Ba't tuloko mo ako? Wala pa na. Cute na cute, grabe. Baba mo yung ano, patingin. Ang cute mo, partner! Jay Cyrus, oh. Jake Zion. Ang cute mo kaya, oh. Jay Ang Cyrus. cute kaya, oh. Ang cute kaya. Merong bagong DJ. Download mo na kabisyo ang Love Radio PH para araw-araw GBGB good vibes. Dahil dito, walang hate. Love lang! Always your number 1 SM radio station. Love Radio. Love lang.